Bella, and welcome back again to my YouTube channel. So, if you haven't seen my latest vlog on what happened to my skin and how did I get rid of it, then you can watch it through the link below. Doon, nag-share ako kung paano naging okay yung skin ko kasi nga, nagkaroon ako ng skin allergy. That's why I'm very careful na ngayon sa mga products na ginagamit ko. So, for now, hindi na lang muna ako maglalagay ng mga foundation, BB cream, tape kasi nasa healing process pa yung skin ko. On this video, I am going to share to you one of my skincare routine. Pero, hindi to siya araw-araw na skincare routine. Kasi ginagawa ko siya twice a month lang. Kasi nga sabi ng dermatologist ko, hindi siya pwedeng gawin no more than once a week or basta sobra kasi baka it may cause the pimple breakout or it may affect the protective layer of your skin. Dito sa technique na ito, maganda sa mga acne-prone skin kasi nga it deep pore cleansing facial. This is what we call the technique of steaming. Since wala po akong device, so this is a DIY facial sauna po. Ginagawa ko pa ito noon pa. Kaso na-stop kasi nga tinatamad ako minsan. Pero since yung nangyari sa skin ko, that's why na-motivate na ulit ako kung na gawin ito ulit. Yung maganda kasi dito sa steaming, kaano siya, nag-cleanse siya sa skin mo, lalo na pag minsan, may yung feeling natin na parang andumi na ng mukha natin. Tinatawag ko ito sa sarili ko na parang general cleaning sa face ko. It also loosen the build-up of any dirt for a deeper cleansing. At saka, kasi nga ino-open niya yung pores mo, so madali na lang natin nakukuha yung mga blackheads, yung mga dirt sa mukha natin. And it promotes circulation kasi the combination of the warm steam at saka pag pinapawisan tayo, it dilates our blood vessels and it increases the circulation. So that's why very very effective siya para dun sa parang glowy skin na goal natin. Hindi talaga ako kasi mahilig talaga magpa-facial sa labas kasi as much as possible, ginagawa ko siya sa bahay to save time and money. Pero kayo, if meron kayong extra money, then you have extra budget, then go, why not? If you guys wanna know about it, then tuturuan ko kayo. Ayan guys, lagyan natin ng tubig itong ating keeper. And ibo-boil natin siya guys. Ayan, so while waiting sa pinakuluan nating tubig, so naghilamos na lang ako. Ay mag-steam, dapat malinis yung ating mukha. Ang hirap pag one hand lang mag-wash ng face. Ito na yung pinakuluan nating water. So, lalagay lang natin siya sa bowl or basin. Basta anything na pwedeng lagyan. So, you put a towel para mas effective. Para masinup jud niya ang heat sa imong skin. And then, you do it for at least 5 minutes. So this time, mag-exfoliate tayo sa ating face kasi nga open na yung pores natin. So ito na yung time na i-cleanse na niya. Yung water na gagamitin natin is maligam-gam lang para ating skin, unti-unti siyang nag-ano. Kasi pag i-direct natin siya na parang maginaw na, so mako-close na yung pores natin. So this time, mag-exfoliate tayo gamit ng ating exfoliating cream. Depends kung ano yung ginagamit nyo. So ayan na.
Ayan, tapos na tayong mag-steam sa ating mukha. So this time, yung gagawin natin is i-close naman natin yung pores natin. Pero if meron pa kayong ibang routine na maglalagay kayo ng serum, kasi yan yung best time na maglagay kayo ng vitamins nyo sa mukha kasi ina-absorb nyo talaga kasi while yung pores nyo is open. Sa akin na case, hindi pa kasi ako gumagamit ng ibang. I will use this one to close my pores. Masarap sa mukha kasi malamig. So, if wala kayo nito, pwede kayong gumamit, pwede kayong maglagay ng ice. Pero if gumagamit kayo ng ice, make sure na hindi i-direct nyo sa face nyo yung ice. Dapat i-ano nyo muna ng cloth. Kung i-close yung pores ko, maglalagay ako ng aking moisturizer. I'm done with my nighttime routine. So, I'm done with steaming my face, closing the pores, then moisturizing. Ayan. So, alam mo yung feeling ko ngayon, ang sarap talaga sa feeling kasi parang nilinis ko yung mukha ko. Let's see tomorrow, pagising natin, kung gaano ka-glowing ba yung skin natin pagising. So, after tayong mag-steam sa mukha. So, good morning everyone. Pagkagising ko, yung napansin ko talaga sa mukha ko is nawala yung mga big pores ko. Ayan. Ang lambot ng mukha ko. Hindi ko feeling talaga ako. Pero, honest talaga guys, yun yung napansin ko. Kasi, ano talaga ako ng pores eh. Pero, yun yung number one na parang naging effect niya sa akin is nakuklose siya talaga yung mga big pores ko. Ayan o. Oh, diba? So, ayan guys. So, umaga na. Bangon na tayo. Thank you for watching everyone, and please don't forget to subscribe on my channel. Just click the red button below and also the bell button for notifications. So see you on my next vlog, and thank you so much for watching. Bye bye.